Yeah, nice. Ba't ganyan sa yunak malabo? Inspection, inspection. Natin na mga pirata. Dami dyan. Kulang height. Maalon pa rin? Dami isda. Nakahuli ka? Nakahuli ka ako. Dalawa kasi mag-it. Sobrang liit. Pagod! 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 Ano ba yan, Daddy? Hawak mo na eh. Tut. May init, may lamig. Ano pa talaga? Saan ang ano huli nyo? Bakit? Paras maliit. Tapos, kinuha ko yung ano, yung Christian. Kailangan naman dyan. Tapos, seconds pa lang. Mabuti ka agad. Ano yan? Langoy? Anong klaseng langoy yan? Just to the alarcon. Diyos ko po. Just to the alarcon. Sana yung huli? Ha? Inspection. Okay, huli daw, yung huli. Sipyo! Wait, where's the sun? Oh? Lagi naman yan. Let's go, go. Wait, look at your bottom. Oh. Right. Saan kayo banda? Doon? Kaya pala hindi ko makita sa camera eh. Sa Nikon? Lagot kayo. Maghalas na kayo dyan na marami. Bawal mo. Ano mo, buksan mo. Tingin mo. Dito ka. Meron pa bang buksan? Nauli kayo dyan. Ang dami. Oo, kapagod maglinis niyan. Lalaki pa.